So guys, maglo-laundry pala tayo. So ngayon ay tipid-tipid tayo ng tubig kasi wala palang tubig. Inubos po ng aming mga ano dito. Yung ano namin, balon, wala ng tubig. So kunti lang yung tubig dito pala. Ito muna. Uunahin ko yung mga puti guys. Ano tayo, this is my first time pala no. Susubukan po natin. Susubukan natin to. Ay. Ayan. Tapos, maglalagay tayo. Dead na po siya guys. So wala talagang, unti lang talaga yung tubig. Maganda tong alien kasi mga puti. So, ano? May ilalagay tayo. Para mawawala yung mansa nito guys kasi maputi na ako rin, maputi. Diretso na natin. Puti. Ito medyo hindi na ito kaya. Huli lang yan. Masyadong mabigat yan. Ito lang. Daan. Dami natin ano dito. Maganda talaga ako ng mga sabon.
Nagpantang ko to. Tapos dyan, hindi ko marata ng trabaho rin. Itong motor, pantang ko. Kaboy dito na. Ug na pala sanda yung diha, ganihan, naan tayo ito nga, baril. Tugi, butang ng sandayong. Sige na. Tumoy. Sekarang o tao ay. Abot. Alam ko to. Oh, kira. Kira ka na. Sure mo ba? Ano ka to dyan? Shoot, pero ka na, dili. Shoot lagi na. Sige mo. Ako nang i-ano ko. Sige daw, try daw. Yeah. Oo, lagi tulo oh.
Congratulations. Well done. Yun mo basta-basta yan. Sila rin kabalo. Kuha manggit kay ka sa video ma. Dili yan basta-basta rin. Ito mo, talpulan ganti mama. Iwat sinahal palhubog. Bula. Ba? Ay, sos. Nabokas kong laude. Piting greta nagbaba. Pitik-pitik. Madaot na yung bilas ng bisag pinutos. Tangka ka ba daw? Binuangan ka ma oh. Magna cum laude. Tantangan na naman. Ha? Tantangan na naman. Laman ay Kapuyan akong nilabaw ay pagkadaghan na magsilbi ni.